the seas. Traditionally cooked in clay pots, the Spanish gave the name adobo to the dish, from adobar, which means marinade. It is an indigenous cooking method that uses vinegar and salt to preserve food in the tropical climate. It's been cooked a multitude of ways. Simple, may maanghang, merong may coconut milk, depende sa rehiyon na siyang pinanggalingan. It's so flexible, it can create various and sometimes new tastes. Panlasang Pinoy has listed 31 of what they call insanely delicious adobo recipes. There's the traditional chicken adobo, simple, made with chicken, soy sauce, vinegar, garlic, peppercorns, and bay leaves. There's adobo that varies in color and taste, adobong dilaw, adobong pula, at adobong puti. At hindi lang lutong chicken or pork, may adobong tahong, adobong kangkong, and chicken feet adobo. The New York Times once shared on Twitter a simple chicken adobo recipe as comfort food to cook in the middle of winter. The Food Network had its own adobo recipe, and there is apparently a Spanish chicken adobo with chocolate. This humble but iconic adobo is not without controversy. Wikipedia says a trade department once announced plans to standardize the most popular Filipino dishes to make them easier to promote, starting with the adobo. Maraming hindi natuwa at binatikos ang plano. The agency did a 180, said it's not mandatory and will only be done as a benchmark to define a basic traditional recipe para malaman kung tunay na Filipino dish pag nasa international setting. The adobo has been honored abroad, was runner-up in the Best Nouveau Street Food in the 2010 LA Street Food Fest. Philippine Primers says Chef Gordon Ramsay picked a pork adobo burger in Good Morning America's Battle of the Burgers in 2017. One can say the mix of flavors and spices of this iconic dish is a perfect foil for the Filipino character. It has certainly come a long way and has endured all this time. Simple or fusion elaborate version, the adobo remains to warm hearts and please palates. And bringing Tatak Pinoy to the world, just a bonus. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu, Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras may galadri sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu, alas 9:11 na sa kabuntagon. Maayong buntag kanatong tanan and welcome diri sa tong tulumanon ang programang Government Online mahigala line sa kitang adlaw mahigala nga Lunes noon Enero 22, 2024. Ubani ko kanya sa tong programa kutob kita alas 9:55 sa buntag diri lamang sa inyong estasyon ang DYMR Radyo Pilipinas Cebu 576 kHz sa dayon sa inyong mga radyo sa AM band. Atong pagtimbaya sa tanan nga maabot itong Sibya sa Kabisayan ug Mindanao lakip na ang mga naka-tune in usab no sa tuwang streaming karon pinagi sa atong Facebook page ug ingon man sa atong YouTube channel ang Radyo Pilipinas Cebu. Kamusta man ninyo ang pagmata among panghinaot nga namo kanunay sa kapiskay sa inyong panglawas ug ganapon mo sa mayong kahimtang ning adlaw usab nga Lunes mga hinggalan no. And of course no atong pagtimbaya usab sa mga nakadaog kagahapon sa gipahigayon nga sinulog 2024 mga hingala Grand Parade. And of course no ato pong i-congratulate ang tanan sa ilang efforts mga hingala nga nagmahimong malampuson ang maong kalihukan mga hingala. So anyway mga higala no, I hope nakapahuway na tong mga Y classic karon no, ilabi na sa tong mga tinunan no nga ni laag usab kagahapon kauban nilahang mga ginikanan. And of course no ato usab nga panghinaot nga anamo kanunay sa kapiskay sa inyong panglawas no. Good morning di ay no kang Ma'am Baby Piamonte kay na wa na to na greet atong adlaw nga Biyernes mahigalan no kay nag-tune in usab siya sa atong programa ni atong tungura. So good morning kanimo Ma'am Baby Piamonte, daghan kayong salamat no sa atong mga listeners tagasunod sa ato ang mga programa dinhi sa Radyo Pilipinas
Pilipinas Cebu sa inyo usab nga kanunay nga pag-tune in ug ingon man ang paghatod usab og mga kuan mahingala no kaning mga pa-shout out og mga uban pa nga mga kuan mahingala no kaning mensahe sa ilaha usab nga mga minahal sa kinabuhi pinagi sa to ang programa kay pwede rin jud mo mapasukit sa inyo hang mga do na ba may public service announcement or any kanang kuan mga hingala na greetings nga atong pwedeng mapasulod dinhi sa atong programa kini di ay mga hingala inyo hang ubos nga alagad sa kahinginan kini si Ate Carmel Matus nga makig-uban kaninyo kutob ta alas 9:55 sa buntag mga hingala so atong oras naman alas 9:13 karon taud-taud atong ikauban atong tinugyanan gikan sa Civil Service Commission Region 7 mga hingala no alang na usab sa laing nato nga pakisayod mga hingala kalabot sa ilahang updates gikan usab sa ilahang ahensya mga hingala matag adlaw kini nga Lunes atong makauban atong tinugyanan gikan sa Civil Service Commission Region 7 apan sa di pa kana mga hingala kasi pala ba atong unang set sa pahinumdum mubalik ang programa ang Government Online. Huy! Nabiktima ka na ba ng fake news sa panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS at Radyo Pilipinas. While women's labor force participation rate is close to 50%, this rate is still lower than that of men. Filipino women are prevented from entering the labor force because of gender role stereotyping, particularly in relation to reproductive responsibilities. Stop the discrimination and the inequality. Everyone deserves a chance to a better life, even for a woman in this society. A reminder from DYMR Radio Pilipinas Cebu. For 53 years, the people suffered. From heartless communist terrorists. Who killed thousands and are killing thousands more? They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered for genuine peace and development. Together, victory will be ours. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 9:16 na sa kabuntagon balik na dinhi sa itong pagpanag-uban sa programa nga Government Online. This time mga higala ato na nga kuhaon na og atong sayran ang mga bagong updates mga higala. Labi na gikan sa ato usab no nga tinugyanan gikan sa Civil Service Commission Region 7. Ato ikauban karong buntag si Ma'am Charis Estelia atong Administrative Officer 5 gikan sa CSC 7. Good morning Ma'am Cha ug pit senior Ma'am Cha. Pit Senior, Ma'am Carms, maing liwas diha no, maing liwas na Pit Senior sa atong tanang mga suking tigpaminaw sa atong programa matag Lunes sa buntag. So, yes ma'am. Nakapahuway na ba ang tanan? Oh, no. So karong buntaga Ma'am Carms, atong hisgutan ang kabahin sa 2024 search for the outstanding government workers. So, karon man mga bulana until March muna sang ato ang pagpanikay-sikay para ani ato ang search no. This is an annual search again search for outstanding government workers. So again, we have just announced nga nagsugod na ta og panawat sa mga nominations for this search and ato na lang pong i-inform nga the deadline for the submission of their nomination would be March 31, 2024. So, every year, nagahisgot man ta diri sa ato ang programa, Ma'am Carms, no, about ani atong 2024 search, search for outstanding government workers, but dili ta mapulan nga magsigit ta og balik-balik ani para gyud na atay makuha nga mga nominations and katong mga deserving nga mga empleyado sa government will be recognized no
for their utmost dedication and commitment to their work, as well as to inspire other state employees towards deeper involvement in public service. So again, kaniya to ang search for the outstanding government workers, Ma'am Carms, is one of the programs of the Civil Service Commission under the Honor Awards program. So naay siya 3 categories, no? Again, atay gitawag nga first, ay 3 categories ni siya nga search. Divided into 2 kanang major categories. So ang first is outstanding work performance. Based on outstanding performance, ang ma-fall ana is ang Presidential Lingkod Bayan Award and the CSC Pag-asa Award. Ang ikaduha is based on adherence to the highest standards of exemplary conduct and ethical behavior, which is the Outstanding Public Officials and Employees or the Dangal ng Bayan Award. Again, kaning Presidential Lingkod Bayan Award is given, is awarded to an individual or pwede po siya grupo comprising of 5 members for exceptional or extraordinary contributions resulting from an idea or performance that has a nationwide impact on public interest, security, and patrimony. Again, ang Presidential Lingkod Bayan Award, ang ato ang bantayanan na nino is ang iyang impact. It should have a nationwide impact, no? Ang iyang contribution or ang iyang work performance has contributed nationwide on public interest, security, and patrimony. And muna siya ang pinaka-highest na award given to a government or to a civil servant, Ma'am Carms. Now, for the CSC Pag-asa Award, again, pwede niya siya ma-award to an individual or grupo gyapon of 5 members for outstanding contributions resulting from an idea or performance which directly benefit more than one department of the government. So it could be ang iyahang idea or iyahang work contribution, outstanding performance, kay naka-benefit ang iyahang office or ang other agencies. So, muna siya ang kalahian sa duha. Ang isa, ang Presidential Lingkod Bayan Award, nationwide ang impact sa iyang contribution or work performance. Well, ang Civil Service Commission Pag-asa Award, ang iyahang contribution nasa impact or it provides benefit to more than one department of the government. Now, ang ikatulo nga award category is the Dangal ng Bayan Award, Ma'am Carms. So, again, adherence to the highest standards of exemplary conduct and ethical behavior under the 8 norms of conduct and ethical standards for public officials and employees under RA 6713. So, consistent demonstration of the 8 norms of conduct. So, under RA 6713, ang ipasabot ani nga katong 8 norms of conduct and ethical standards for public officials and employees are katong commitment to public interest, professionalism, justness and sincerity, political neutrality, responsiveness to the public, nationalism and patriotism, commitment to democracy, simple living. So, kana siya ang ato ang different award categories, Ma'am Carms, under the search for outstanding government workers. So this time, atong hisgutan, Ma'am Carms, so kinsa ang pwede natong i-nominate aning ato ang kaning search for the outstanding government workers. So all appointive officials and employees holding permanent, temporary, coterminous, contractual, and casual status of employment sa government, whether stationed in the Philippines or abroad. So all of pwede na siya, no? Permanent, temporary, coterminous, contractual, and casual status. So katong mga job order, yes, ma'am. Contract of service, wala dili sila pwede ma-appoint ani. So elective officials pwede po nato ma-appoint, no? So daghan natang mga niagi nga mga national winners nga mga mayor, governors, naagid pwede ra gid ang elective officials. So pwede po ang elective and appointed barangay officials and employees may also be nominated, no, provided they meet the conditions in the Civil Service Commission resolution
number 01135, 1352. And but katong mga empleyado sa government who are under extension of service are not qualified. So unsa man ang extension of service? Katong 65 years old na sila, however, for the purpose of meeting the service requirements sa GSIS para maka-pension, na-request sila extension of service. So, muna sila, if they have if qualified doon sila, na sila na-contribute na sila idea or outstanding performance, but since they are under extension of service, dili sila pwede, Ma'am Carm. Yes po. So, muna sila, muna ang atong pwede nga ma-nominate sa ato ang sa ato ang search for outstanding government workers. So again, sa mga tanang naminaw nga mga empleyado sa gobyerno, sa ato ang mga head of agencies, sa atong local chief executives, if naaman mo'y nailhan nga mga empleyado sa inyong offices and they qualify for their search for outstanding government workers, please feel free to nominate. We have guidelines set for the nominations. We have set of requirements for this nomination. So we also provide, Ma'am Carms, training. We entitle this training, Ma'am Carms, training workshop on how to make a winning nomination to the Honor Awards program. So this is in line to this search. We help agencies to come up their own nomination, and we guide them ug unsaon ang paghimo sa nomination. So that includes the discussion on unsay mga documentary requirements, unsaon nila pag-package sa ilang nomination. We also naapod tayo part sa ato ang kaninga training workshop, invited mga katong mga mga past winners, kanang yung awarded national winner for the search. So naatay mga nominators so that they can share best practices, share best practices and how they were able to come up with the nomination, and kanang nakuan jud na sakto gid ang iyang pagka-package, and na-consider gid siya for the national finalist. So for this year, Ma'am Carms, ang atong training for that will be happening on February 8 to 9. So, mayunta nakadungog ang ato ang mga interested participants for this training. Again, this will be happening on February 8 to 9. And we hope to gather as much participants for this training so that kanang makakuha pud tag mga valuable nominations for the search for outstanding government workers. And again, ang deadline, Ma'am Carms, for the submission sa ato ang nomination for this search for this year is March 31, 2024. So, dili kayo labad ang submission sa requirements nato, Ma'am Carms, kay it can be done online. So, mo-provide rami o information as to saan nila pag-send sa ilang online o sa ilang nominations online. So, dali ra kaayo. They just really need to make sure nga as far as the nomination write-up, sakto o kanang kumpletong information ang mahatag, and they were able to package the performance or the idea, the contribution of the employee para kanang eye-catching, madali ra sa mga ato ang kanang RCA or the Regional Committee on Awards ma-capture ug unsa gyud kabugat ang ilahang contribution to the organization, or ilahang or ang unsa kabugat ang idea nga na-contribute nila sa organization. So again, mainta na atay daghang makuha nga mga nominations for this. So, for those willing nga mo attend sa ato ang training for this purpose, they can call us sa ato ang number 253. Alright, mga igala, atong balikan si Ma'am Cha sa iyahang pag-enumerate sa contact number, mga igala, nga tawganan alang usab sa katong mga buot mo salmot nga itong ilang training, mga igala, alang sa katong mga
aron masayran ninyo unsa man ang proper way sa pag-document ni ining pagpasa o mga pagkuan pod kuha sa mga requirements mahigala nga needed for this. Atong balikan si Ma'am Charis. Sorry kay Ma'am Cha na putol ta sa linya, Ma'am Cha. Please go ahead with the contact number, Ma'am. Wala na di problema, Ma'am. So, mo to siya they can call us, no, if they're interested to join this training, 253-9050, 414-7488, or 414-7179. Or they can just visit the office to inquire about this training workshop. But also, kami po on our end to disseminate this training workshop to to the public, ma'am. We will send communication to the different government agencies in Region 7 para po maka-inganyo gid tag participants for this training. Kaya again, this is one of the prestigious award-giving body, no, for civil servants. And mauna, as much as possible, makakuha gid tag kanang nominations, and that the government agency will be able to spot those deserving nominees, no, or those deserving employees na angay jud and nominate for this search. Yes, Ma'am Cha. So, kanang mahatag lang siguro ko gamay nga idea, ma'am, no, unsay mga requirements, ma'am, no, as to the documentary requirements, pwede raman ako ma-enumerate, Ma'am Carm. Sige, go ahead, ma'am. Yes. So again, ang atuang nomination, it could be done, or you can submit it through online. You just need to really coordinate sa atuang kanang regional office about the information of asa nila nga i-send nga email address. And then they need to make sure po, Ma'am Carms, nga of course atong giingon three categories ni siya. So they need to make sure part of the requirement is the completely filled out HAP nomination form. So, natay HAP form number 1, that is for the Presidential Lingkod Bayan Award, and also for the CSE Pag-asa Award. HAP form 2 would be sa atuang additional information for the executive summary, accomplishment and impact results, additional information, certification. Ang HAP Form 3 would be for the sa ato ang Dangal ng Bayan Award. So again, ang kanang nomination write-up sa nga requirement, dapat maximum allowable number of pages, Ma'am Carms, is only 10 pages. Okay? A4 size bond paper using Arial font size na 12. Okay? So again, ang limitation ng atuang nomination write-up, 10 pages maximum, A4 size bond paper, real ang font size, ang size should be 12. Part of the requirement is the updated personal data sheet of the nominee. Napud na ang requirement na certification from the chairperson of the agency's local, provincial, regional, or national program and awards and incentive for service excellence or praise committee, or its equivalent stating that the nomination has undergone deliberation by the committee. So there should be an endorsement from the praise committee of the said agency. Now, naapod na siya, importante submission, no, letter from the head of agency endorsing the nomination to the CSE. So dapat, kuan pod siya baka nang i-endorse gid pod siya sa iyang head of agency. Sunod na requirement is the certificate signed by the nominee that he or she has not been found guilty of any administrative or criminal offense involving moral turpitude or does not have any pending case at the time of nomination. So, kami sa dagat pong mangutan-an ni ma'am, kinahanglan ni siya kay ang giingon certificate signed by the nominee that he has not been found. So, dili ni siya need nga ipa-notarize sa abogado. Kuan lang gini siya, signed by the nominee nga naghisgot nga wala siya pending case at the time of the nomination. Yes. Another part of the requirement is the certification of no unliquidated cash advance signed under oath by the agency's financial officer or accountant as of December 31, 2023. So again, kani siya, certification of no unliquidated cash advance signed under oath. So, dapat naani siya ka ng kuan sa, muna siya dapat inauthorize.
Again, signed, issued by the agency's financial officer or accountant. Next requirement is the certification of no disallowance issued by the Commission and Audit resident auditor for previous accountabilities as of December 31, 2023. So, next requirement is, of course, the SALN as of December 31, 2023. Copy of the appointment paper for permanent, casual, contractual, or coterminous employees. Now, for elective officials, commission and election certification of elected candidates to part siya sa requirement. And next requirement is ang ilang service records and nominee signed by the agency's HRMO. And they also need to secure, ang nominee should secure the NBI clearance, BIR tax clearance, police clearance, o kanang CSA clearance. So, most likely, Ma'am Carms, mo ito siya ang mga documentary requirements. So, most likely, if kuangid siya, kanang limpyo nga empleyado, tarong ragid no, dali ragid kaayo ma-secure ni ang iyahang mga documentary requirements kay ma-secure man within sa agency. So, katong endorsement by the head of the agency, if under siya o kanang department like Department of Education, DSWD, DPWH, ang ila yung secretary ang musign sa endorsement. So, muna siya ang marag kupik. Of course, ato pa nang i-forward ang atong nomination dito sa ilang central office to gain the endorsement or the signature of the secretary. Pero, let's say for mayors, ang mayor should be endorsed by the DILG secretary po na sila. Mayors and the governors. So, ubay-ubay po ni ma'am no nga requirements po, ma'am Cha. Pero, kaya kayong kuhaon, ma'am Cha? Kaya, jud kayo, ma'am. So far, for the previous years, we have been receiving, annually, ma'am, no, we have been receiving more than 20 nominations. And for the 2023 search for outstanding government workers, we are still crossing our fingers, no, sa ato ang kanang semi-finalists. We are awaiting for the announcement of the national winners for the 2023 search for outstanding government workers. And again, we're hoping for the best sa atong semi-finalists na atay duha. So for CSE Pag-asa Award na adiha ang ato ang teacher from DepEd Lapu-Lapu, ma'am, si kanang Mr. Glenny Lapping. So individual category under the CSE Pag-asa Award, and sa under sa Presidential Lingkod Bayan Award, ma'am, we have the Vicente Soto Memorial Medical Center, Malasakit Center nila. So we hope for the best to this semi-finalists, and hopefully makalusot din sila as national winner. We are still waiting sa ilahang ma'am, sa ato ang central office as to the announcement of the national winner for the 2023 search for outstanding government workers. Kana, ma'am Cha, atong panghinaot nga siguro makuha karong tuiga, ma'am, no, ang maong award, ma'am Cha. Pakso, ma'am ko. So, hopefully good makalusot sila, ma'am Con. Yes, ana ato apong iampo mga higala, no, ang ato apong mga nominees pod mga higala nga makuha nila pod ang maong kalampusan, but nonetheless mga higala ang pagka-nominate na gyud, dako na gyud kay nang garbo usab, ma'am Cha. They, of course, from the fact na di-recognize ka sa imong agency, yes, na naka-contribute ka sa imong agency or sa imong maski lang sa imong department. That's a big achievement na or accomplishment on your part, di ba? Personally, Ma'am Carmen. Tinuod yun, Ma'am Cha. Big win na isip usab nominado sa maong prestigious nga award giving body, Ma'am Cha. Exactly. Yes. So, yes, ma'am. Go ahead, ma'am. Go ahead, Ma'am Cam. Basig na kay dugang pa nga mga announcement, ma'am, gikan sa civil service nga wapod na ko napangutana during our discussion karong buntag, Ma'am Cha. I think nakahisgot na ko more on the 2024 search for outstanding government workers. Basta for any inquiries about this, feel free to call the office. They can use CSE7.net and then go to teleconsult, operator number 4. We will be there to answer all their questions. And last, ma'am, no, amo lang siguro i-reiterate ni amo ang bagong kaning amo ang polisiya. We adopted December 7. The adoption of online booking system for the issuance of certification or authentication of eligibility
Now, kabaw ko Ma'am Crimes na amo na ning balik og sigya diri sa ato ang programa no, ang kaning need of appointment na no. So for the request of certificate of eligibility and authenticated copy, dili na siya pwede walk-in, Ma'am Carms. You really need to secure an appointment. Kaya daghan pagyapon, no? Though last month pa ni nato gipagawas nga advisory, but of course, daghan pagyapon ang namuari diri, unfortunately, nga walay kaning atuang, walay appointment. So again, for those interested to get or to request a certificate of eligibility and have it authenticated diri sa office, please make sure to be here with your appointment. Secure an appointment through the kaning link, https://services.csc.gov.ph. So, kana nga link ilang sudlan para maka-create silag account and then maka-book silag appointment. So again, the advisory for this purpose was posted sa ato ang Facebook page, Civil Service Commission Regional Office 7, unya posted last December 5, 2023. Please scroll down to our page, check on this advisory para guided mo and that dili mo usik ang inyong pag-anhay diri sa atong opisina kay again wala mo ka secure og an appointment. So hopefully no daghan ang nakadungog ani. Again, the Civil Service Commission adopted an online appointment system. Wala na walk-in in the request of certificate and authenticated copy of eligibility. However, for those katong mga honor graduate eligibilities, request for honor graduate eligibilities or mag-submit pag mga requirements ma'am for the special eligibilities, no need of an appointment kasi mag-submit pa sa mga requirements. But if mag-request na din sila sa certificate of eligibility, na din tayo appointment requirements. So I hope no mag-guida na din natin. Alright, naputol pagbalik si Ma'am Charis at balikan may gala sa iya usab nga importante nga announcement gikan usab sa Civil Service Commission Region 7 mga higala no. So take note atong yang gingon na available na pwede na mga higala nga kuan mga higala kanang mo kuha niadtong inyong certificate mga higala. Atong balikan si Ma'am Cha. Ma'am Cha? Yes, Ma'am Kwan. So kana lang sa pagkakaroon and we hope no nga wala na gid tay mabalibaran nga walay appointment diri sa opisina kay as much as we would like to cater everyone on a daily basis, unfortunately di gid nato maato Ma'am Carms tungod sa kadaghan nga mo request for certificate of eligibility and authenticated copy. So mounang naagid tay booking or ato ang implement ang kaning booking or appointment basis na transaction for the request of certificate and authenticated copy kay ato na sang i-accommodate ang ato ang mga trabahante sa Civil Service Commission magabian na gid in town ug uli just to provide the requested document. So mo na ato ang gi-limit ang katong ang pwedeng ang makaare or makatransact sa office for that purpose through the need of an appointment para po din taon lesser ang ilahang waiting time diri sa office and magamit pa nila ang ilahang mga time sa other transactions nila in the different agencies. So mo gina ang atong purpose sa ato ang kanang implement aning appointment system in the request of certificate of eligibility and authenticated copy. All right. Ma'am Charis, daghan kay salamat ma'am sa imong gihatag nga oras dinhi sa Radyo Pilipinas Cebu. Thank you, Ma'am Crams and Ma'am Buntag. So, in behalf sa ato ang Regional Director, no, si Attorney Ariel D. Bacatan, o sa ato ang Director 3, Attorney Gina A. Crucio, kami magpasalamaton sa kanunay sa kaning opportunity nga gihatag sa inyong programa o sa DYMR. Salamat ug mayong buntag kanatong tanan. Alright, may gala, inyong nadungog may gala ang atong suki diri sa atong programa. Si Ma'am Charis Estalia mga higala atong Admin Officer 5 gikan sa Civil Service Region 7 mga higala no. Alang usab sa paghisgot ni ining ato ang call for nomination mga higala sa search 2024 search for outstanding nga mga government workers mga higala no. So alang sa katong nakaapas sa mga requirements or unsa pag gani mga
kinahanglan ninyo nga mahibawan, pwede ninyo ma-check usab ang website sa Civil Service Commission ug ingon man ang sa Facebook page usab sa CSC Region 7. Oras nato alas 9:42 na sa buntag ato na palabang si Ariel. Ato ang tingob na lang ni si Ariel. Second og last at sa pahinumdum mo balik ang programa ang Government Online. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na i-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Uy, nabiktima ka na ba ng fake news sa panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS at Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Halama, nihilak lagi na si Manoy ay. Dili ba ang mga lalaki dili ang ngayang mahilak kay iso sila? Anak, bisan ang mga lalaki, muhilak usab sama ka na mo mga babay. Dili daw tan ang paghilak ug pagpakita sa imong tinuod nga emosyon. Timan-i, nga tao raw sab sila nga masakitan. Dili tungod kay muhilak ka, huyang ka. Samtang sayo pa, pasabtang inyong mga anak sa mga nahitabo sa ilang palibot. Ang paghilak sa mga lalaki sagad matang sa gender and emotion stereotype nga dili ang ayang magpadayon. Itudlo ang insakto, respeto alang sa tanan. Usa ka pahinumdom gikan ni ining maong estasyon. Edukasyong Pilipino, tinuturong galing at talino para maabot ang pangarap mo. Ang daming handog ko sa'yo'y Edukasyong Pilipino. Diskarteng mula sa puso, mamamangha ang mundo. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang
matapat ng pamamaraan, maunlad na kinabukasan. Department of Education, Bansang Makabata, Batang Makabansa. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Tutak na alas 9:50 na sa kabuntagon, balik ta din himay-gala sa panapos nga bahin sa tuang programang Government Online, mga higala. Kagahapon adlaw day no, daghan-daghan pod og mga bisita ang Cebu, mga higala, dakbayan sa Cebu. Ilabi na sa tuang mga senador, mga higala no, nga ni tambong og disaksi usab sa gipahigayon nga sinulog 2024. But before that, si Senador Christopher Lawrence Bongo ni bisita, mga higala, personal nga may bisita dito usab, mga higala, sa mga biktima sa sunog sa Barangay Kiyot ni dakbayan sa Cebu, mga higala, diin before siya ni lahos og tambong sa Sinulog Festival, mga higala, ni bisita usa siya dito sa mga nasunugan og ni temporaryong ni Star dinha, mga higala no, og gipahigayon kini nga relief activity sa Kiyot National High School, mga higala, diin anaa sa 38 ka mga pamilya nga nasunugan ang nakadawat og financial assistance, mga snacks, grocery packs, water containers, mga shirts, vitamins, masks, og ingon man bula sa basketball o volleyball alang sa mga kabatan-unan, mga higala. Naghatag usab og tabang, mga higala no, ang mga kalalayang ahensya sa gobyerno, ingon man ang housing, emergency housing, livelihood assistance alang sa mga kwalipikado nga benepisyaryo, mga higala. Matod pa ni Senador Kuya Bongo, mga higala, dili kompleto ang selebrasyon sa sinulog kung wa niya mabisita og matod pa mahatagan og pahalipay ang kadtong mga masulubon, mga higala, nga biktima sa sunog, mga higala, kay matud pa taliwa ni iningan ilahang na sinati nga trahedya no, deserve man pod nila, mga higala, nga magmalipayon. So muni ang gibisita usab ni Senador Christopher Lawrence Bongo pagkahuman niya na, mga higala no, ni diriso usab siya dito sa kining South Road property salang sa pagsaksi ni ining maong kasaulugan sa sinulog 2024, mga higala. Yan apod, mga higala, iyang fellow senator nga si Senador Ronald Bato de la Rosa, mga higala. And of course, iyang ambot sidekick na may matawag ni ini ni Philip, ang aktor nga si Philip Salvador, mga higala, kanunay po niyang kaaba. Gani, doon na sila ihulagway usab kauban si Cebu City Mayor Michael Rama, mga higala. And of course, ang uban pang mga gikuha, mga higala, nga hulagway sa mga mga higala no, kining mga kauban ni Senador Go sa iyang pagbisita usab din sa dakbayan sa Cebu, mga higala. So gawas pod nila, mga higala no, doon na po mga higala, kining I think nagpost po to ang lungsod sa Cordova kay ni bisita usab si Senadora Risa Ontiveros, mga higala no.
sa maong lungsod. So ubay-ubay og bisita sa dakbayan sa Cebu, murag sinyalis na ni kay murag hapit na biyan 2025 mga higala, no. So mana mga higala, no, nga hinay-hinay na pud mga higala nga nagparamdam ato ang mga opisyales, but mo lagi mga higala, no, kanang matud pa hangtod di pa eleksyon kana mahigala ilang pagpakita sa ilaha usab nga serbisyo publiko. Ano nahibiling oras atong pagpanag-uban sa programa nga Government Online, mosunod na mahigala atong news update karong 9:55 AM. Temporary una ko manamilit kaninyo kaya lamang si Carmel Matus Pedrosa. Maayong buntag. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential